Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Nandito tayo sa bayan ng Angeles, Pampanga. So kung natatandaan nyo yung video natin sa Malapalas yung bahay, so umulit po sila. Pangalawang set na natin sa kanila to. Thank you. So yan, Beli, nandito tayo sa Angeles, Pampanga. So yan, nakita nyo na naman yung Malapalas yung bahay, mga Beli. Yan, binabati ko lang ng happy birthday si yung anak na mayari, Sir Jake, happy birthday. Yan, so sila yung sponsor natin. So catering service to, mga Kabeli. Ganda ng bahay, mga Kabeli. Yeah. Tapos ganyan yung sasakyan, mga Kabeli, nakaparada sa loob. Sabi nga, wala sa itsura na sasakyan yan. Si Whitey, marami nang pinakain na bata yan. Kaya bilib ako kay Whitey, kahit pa paano di tayo linagay sa langanin ang nila. Yan o. Ikot ko muna kayo, mga Kabeli, bago tayo mag-start. Ganda ng bahay, oh. So mga Beli, itong lugar na to, isa sa exclusive subdivision dito sa loob ng Angeles.
Ganda. Grabe. Mga pinapangarap ng bahay. Ogi. Naman ano yan? Jake, happy birthday! Ayan si Jake, mga kabeli. Ito si Michael. Happy birthday. Ha? Happy birthday po. Sino? Sukat mo? Sige. Sukat lang. Tungkol lang. Oo. Malaki, tol? Malaki. Malaki? Oo, hindi sa'yo na. Yan, shout out Tita Maria at Tito Bill. Gusto mo, Kel? Oo. Malaki. Hindi sa'yo na. Malaki. Ano? Oo. Asot mo. Sige. Papalitan ko na to. Mag-thank you ka muna. Thank you po. Kanino? Sa'yo. Beli, maliit sa atin. So si Michael kasi mahilig doon sa mga gold. Anong tawag dyan? Ano? Anong tawag dyan? Gold cup ba? Bilog. Yan yung bilog na sombrero, mga Beli. So, Thank you, sir. Thank you. mukhang nagsiselo si ano Jampol No, hindi po. Ha? Hindi po. Yan, thank you nga pala kay Ate Hilda Paya dyan na yung mga ingredients. So, hindi ko may display lahat. Meron pa sa bahay. Yan. Si Jepoy, oh. Ano po? Para malungkot kayo. Ha? Opo. Lang po, busy lang po, busy. Busy? Gusto niyo sumaya? Paano po? Gusto niyo sumaya? Opo. Ha? Tatalon. Tatalon? Oh, yung dalawa sa likod, mukhang tahimik ah. Busy lang po, busy po, busy. Gusto niyo sumaya din? Opo. Ayaw namin ang malungkot. Oh, sige, kung sino yung nasa harapan, sasaya. No, mga Beli, yan. Salamat sa Mrs. ni Kabayan America. Shoutout po. Okay, so walang nasa harapan. Ano po? Sino? Asan? Dito po lahat kami. Ba't pumunta lahat kayo? Gusto po sumaya. Ha? Gusto po sumaya. Michael, ina-arbor ni Adam yan, hindi ko binigay. Sa'yo ko binigay. So sa susunod na lang si Adam. Thank you, sir. Thank you. Hindi, kay Tita Marie. Tita Marie, thank you rin. Thank you. Yan. So Adam, sa kanya muna, next time na lang yun sa'yo. Bibili na lang kita sa sweldo mo. Ha? Shopee. Shopee? Umorder kayo sa Shopee? Binili niya ako. Binili ka ni Ingo? Sponsor si Ingo? Sige, kakaltasin na natin sa'yo. Si Ingo? Ha? Parang malungkot kayo. Oh, sa asawa ni Kabayan America may tag 500 kayo. Kasama si Daven sa si Janjan. Thank you po. Bayan Amerika, maraming salamat po. Thank you. First move, sino? Yung naka-blue. Ako na. Talaga naman, oh. Thank you po. Sir. Di kakaiba. Kakaiba nga. Thank you po. So, ibig sabihin ako, kakaiba din ako, nakadilaw ako. Di po. Sa atin po. Susunod. Jampol? Ako po. Sige. Thank you po. Epe pala. Oh, thank you kayo, Kabayan America, sa misis niya. Bayan ng Amerika. Yan. Sino? Wala. Para balik work. Thank you po, Bayan Amerika. Oh, ate. Thank you po, Thank you po. Maraming salamat po. Kanina. Bayan Amerika po. Bayan in America. So yan mga Kabeli, thank you mga Kabeli. Maraming salamat po sa mga sumusuporta sa Team Kabeli at nagmamahal. Yan, shoutout din po sa sa Kapatad. Kapatad, dahil salamat kay suporta mo at tiwala mo. Kaya kami, Team Kabeli. Yan, nagkapangpangan ako. Thank you. Saka kay Idol Oliver, yan, thank you sa walang sawang pagtawag sa akin. Kabeli sponsor, thank you. Kuya Roy,
Kuya Aris, Ate Jo, Ate Gemma. Ate Gemma, get well soon. Tita Marie and Tito Bill. Yan, thank you. Ate Ellen, Thank you po. Tita Nanette, saka kay Ate Ellen Lee, shoutout po. Tita Lita. Yan. Emily Nars. Sa lahat na lang po ng Kabeli sponsor. Thank you. Bisitahin natin si Nanay. Nanay, kamusta? Napanood mo na yung dati natin video nakaraan? Maganda ka ron eh. Nanay. Thank you, thank you. Okay, mamaya na. Okay, mga Kabeli. Start na tayo sa ating activity ngayon. So, magluluto tayo ng lechon belly. Yung lechon belly, mga Kabeli, nakaluto na doon sa bahay. So, palulutungin ko na lang dito mamaya. Meron tayong bringhi. Bringing Kapampangan. Bakit ba Kapampangan tinawag yan? Lutong Kapampangan po. Lutong Kapampangan. Bringing Kapampangan. Ano? Tapos, ano pa, Adam? Sisig po. Meron tayong sisig. Kapampangan din yan. Opo, sisig. Eh, pag napunta na Manila, Sisig Manila. Sisig Tagalog. sisig Tagalog, ano? Tapos, ano pa, boy? Sunset. Spaghetti. Spaghetti. Ano pa? Lechon belly. Roast beef. Ano pa? Spicy wings. Ano pa? Ano mas nabi ng dalaw to? Okay, mga Beli. Tuloy tayo. So, kararating lang namin. Magre-relax lang ako ng konti. Dahil almost 2 hours ng travel namin mula Bulacan hanggang Angeles. Okay, mga Beli, start na tayo. So, unahin natin yung bringhe. Sa Tagalog, arroz valenciana. Tama? Cooking oil. So, mga Beli, gigisa muna natin yung sahog ng arroz valenciana. So, bawang. Sibuyas. So mga Beli, meron tayong mix to. May picho, legs, wings. So mga Beli, laman loob ng manok. So ito yung ano Atay balon-balunan. Atay balon-balunan, ito kagan. Ganun ka ba? So mga Beli, maglalagay tayo ng black pepper. Kailangan pa. So mga Beli, gagamit tayo ng soup stock. So meron tayong pinagpakuluan ng wings dito. So ito gagamitin natin. So siguro mga isa't kalahating ladle ang gagamitin natin. Maglalagay na tayo ng konting patis. Konting Rock salt. asin. Mga Beli, rock salt. Dapat na ito patis. So mas gustong ginagamit yung rock salt. So mga Beli, maglalagay muna tayo ng turmeric powder para may kulay na yung manok natin. Beli, pwede na natin transfer to. So pakukuluan ko muna. Mamaya ita-transfer na natin. So mga Beli, lulutuin ko to sa rice cooker. So doon natin ipa-final. Okay. So mga Beli, may carrots tayo. Red bell saka green bell. So ayan, naglalagay pa si Jepoy ng turmeric powder.
Tatlo siguro. Yan. Tapos isasahing natin to mga po. So yung gamit natin turmeric powder mga belly is ayan, McCormick at Tadak. So ito nabili ko lang sa palengke. Hoy, kulang pa sana. Chicken powder. Ito. Ang kabili, chicken powder. Kel, buhos natin yung bigas, Kel. So mga Kelly, gamit natin dito is purong malagkit. So yung purong malagkit, tinugasan lang natin. Alagyan natin dito. Ayun natin bigas. Ulit, tapat mo. So 3 kilos na malagkit mga belly. Lagay mo. So mga belly, maglalagay tayo ng gata. So ang nakalagay dito, fresh gata. Sige, lagay mo boy. Tatlo. Tatlo, sige. So yun mga belly, sa mga magtatanong kung bakit nakasasi yung ginagamit nating gata, gawa ng pag bumili tayo sa palengke ng gata, ang pinakamatagal na oras ng gata, minsan inaabot lang ng 1.5 oras, panis na. Sausage. Mga belly, tutubigan ko na to para maipain na natin, lilipat natin doon sa kabila. So ito, pinagpakuluan ng chicken wings. So dito mga belly, mahirap sumobra ng tubig. Mahirap ding kulang sa tubig. So ito, tansya-tansya. Yan, tansya-tansya mga belly. Yung iba naman, diskarte dito, tinatakalan nila yung malagkit para mabilang din nila yung tubig. So tayo, gumamit tayo ng soup stock. Yun ang palasa natin. Tapos yung iba naglalagay ng pickles dito, hotdog o kung ano-ano gusto nilang ilagay. So ako, yun lang ginamit natin, yung pinakita ko sa inyo. Kaya yung rice cooker, pero so siguro mga belly, magdadagdag pa ako ng gata. So 4 na pouch ang ginamit natin. Wala na bang daon? Diyan na, diyan na. Lagyan mo na. Sige. So hindi ako naglagay ng patis mga belly kasi ito may sariling alat po yan, tinimplahan sa asin sa paminta. Okay, pwede na natin transfer sa ating rice cooker mga belly. So ayun, sa mga maninibago, yung iba karamihan ginagamit to, nilalagay sa kaldero. Doon linuluto, kalyase, tinatakpan dito. So tayo, rice cooker. Para lang tayo nagsasahing. Ano? Nasaan na yung daon? Daon. Ano? Okay mga bele.
Beli, magluluto na tayo ng pansit. So sa abang si Jepoy, nagpiprito ng spicy wings. Cooking oil. So meron tayong order na isang tray na pansit bihon. Garlic, onion, so mga Beli, chicken breast saka atay balon-balonan. Ganda niya ang tray. Black pepper, oyster sauce na Beli. Squid ball. Tayo. Beli, soup stock. So ito yung pinagpakuluan ng manok sa ng bata ng baboy. Yung gagawin natin pasisig. Okay mga Beli, takpan muna natin ito. Siguro mga 10 minutes. Okay na ba? Mga Beli, mag-start na tayo. Fry na tayo ng chicken wings. Lalagyan na natin gulay natin. Lalagyan gulay. Okay, chay mga Beli. Beli, so magsasabaw na tayo. Okay na to. Sige. Tama na pisinig na naman. Buat, tambakan yan. Kinatang guys. Okay. Tapos na mga Beli. Okay mga Beli, soup stock. Beli, maglalagay tayo chicken powder. So ito, hindi na tayo maglalagay ng toyo kasi may konting alat na yung ating sabaw. So chicken powder, black pepper, nasaan ba? Yun, black pepper mga Beli. Oyster sauce, or seasoning mga Beli.
pakukuluan lang natin to. Tapos, lalagay na natin yung noodle. So, ito mga beli, kalating kilong noodles para sa isang tray. So, hintayin pala natin kumulo. Tama ba yung cameraman? Tama po mga kabeli. Tapos ka na, boy? Dito ba? Mga beli, kumukulo na yung ano natin. So, lalagay na natin itong ating noodle. So, hintayin lang natin ito matuyo mga beli. Tapos, okay na to. So, titikman na ni Michael. So mga kabeli, lulutuin na natin yung spicy wings. Bawang mga kabeli. Maraming bawang. Mas masarap. Mas manyaman. Golden brown. Dahil lang natin mag golden brown yung bawang natin bago tayo maglagay ng chili mga kabeli. Yung mga kabeli, lalagay na natin chili. So yung mga beli, okay na yung pansit natin. So titikman na ni Michael. Mga kabeli, oyster sauce. So mga beli, pansit. Mga kabeli, po ulit. May birthday. Happy birthday po. Ayos, ang sarap mga kabeli. Napakasarap. Hindi nga. Sarap yan. Oh, thank you ko kay Dito Kali mo. Pinadala ka na sombrero. Dito pa rin, thank you po. Thank you rin sa'yo, sir. Yes, again. Mga kabeli. Muli chili. Ayan natin parang natin mga kabeli. Chicken wings. Mga beli, nakaisa na tayo. May pansit na tayo.
Bagyan. Ano lang. Patakan ng ano pa pa na kayo. Hoy, takap pa. Yung mga beli, spaghetti na tayo. So meron tayo isang tray ng spaghetti gaya nung pancit kanina. Star margarine, garlic, onion. Yan, madalas na yan po nakikita sa aking video. Sa mga beli, giniling pork, giniling. Sa spaghetti natin, nasa 1 kilo mga beli. Okay, balikan natin to after 10 minutes. so, maglalagay muna tayo paminta mga beli. Mga beli, okay yung giniling natin. So lalagay na natin yung sauce. So 1 kilong spaghetti sauce. Okay na natin yung hotdog mga beli. Ketchup, so mga beli, gagamitan natin siya ng soup stock. So black pepper, sugar, mga beli, sugar, brown sugar. Okay na to mga beli. Titikman na ni Michael. Yan, sa mga nakamiss kay Michael. Absent ka ba kahapon? Ano? Hindi ka absent kahapon? Okay mga beli, nasa kutsara mo Michael. Ano ba tayo kahapon? Mga beli, titikman na ni Michael. Mga beli, spaghetti po. Walang sawang, napakasarap talaga mga kabeli. Ang sarap po talaga. Sarap. Okay na mga kabeli. Mga beli, nakakantok. Yung panahon, umahangin tapos presko. Nakakantok yung lugar. Nakantok si Michael mga beli. Okay mga beli, okay na to. So, ano na boy?
Pasta. Okay. Ano? Ha? Okay, ganyan. Saturday na, Marvin. Kakatanin ko. Ala, no? Okay mga beli, gagawa na tayo ng gravy sauce. So, yan. Susutay ko muna itong ano, mushroom. So, meron tayo roast beef. Roast beef natin is gravy sauce ang gusto nila. So, dalawang klase kasi yun. White sauce saka gravy sauce. So, isusutay ko lang to. Slice mushroom. Ito yung isang pa pala para sa lechong belly. Medyo may isang harina pa. Mga beli, ano to? So mga beli, gagawa na tayong gravy. Sorry na. Tapos yung star margarine kanina. Tutunawin lang muna natin yung ating harina. So mga beli, ito yung pinagpakuluan ng baka. So yung pinag-marinate natin ng baka kanina doon sa roast beef. Ayan, lagay po yun. Sige. So mga beli, may gulay kasi to. Merong celery, saka carrots. Ayan, sige, kalit mo. So ayan, tinanggal lang natin. So ito yung gravy sauce natin mga beli. So mga beli, mag-add lang ako ng dalawang beef cubes. Black pepper. So mga beli, ito yung roast beef natin. So na oven to mga beli. Dumaan sa oven. Tapos ito na yung gravy sauce natin. Okay, kuha akong jarabay. Titikman natin. So mga beli, titikman na namin ni Jeboy yung sauce ng roast beef. No gravy sauce mga beli. Ayos mga kabeli.
kulang? Kanin. Hindi, ganyan ang gravy. So mga Belly, magdadagdag lang tayo ng konting tubig. So medyo matapang siya sa door seasoning. Kaya tayo konting tubig yan. Luto mo. At isang basong tubig. Okay mga Belly, yan mga Belly, magdadagdag tayo ng konti tubig para medyo tumabang siya ng konti. Boy. So tikman ulit natin mga Belly. Medyo nalatan na ng konti. Yun, yaman na Michael. Yaman na. Okay mga Belly, okay na to. Palalaputin ko na lang. Thank you. Shout out na Meron Lee. So yan mga Belly, check na natin yung ating bringhi. So sa Kapampangan is bringhi, sa Tagalog is Arroz Valenciana. Arroz Valenciana. Sabi ni Jeffoy, bingi, bingi ba? Bingi. So ito na mga Belly. Kel kutsara. So mga Belly, patitikman na natin kay Michael. Gwapong Kuya Michael. Tignan ko na po yung kanin. Ay, yung ano. Arroz Valenciana. Nautal din ako siya pa eh. Tignan ko na lang. Sarap mga kabeli. Napasarap. Mainit. So mga Belly, na po. So nakikita niyo yung tubig sa gilid mga Belly, ano po yan, coconut oil. So nagmantika na po siya. Ayos. So okay na mga Belly, pwede tayo mag-plating. So pag hinihintay natin, Michael. Plating na. Ayun na. So mga Belly, ito tinikman ko din kanina bago ko sinalang sa rice cooker. Kaya okay na po yung lasa nito. Ano na? Sarap to, may pasas. Di tayo nakabiling pasas po eh. Masarap na. Bringi. Ha? Arroz Valenciana. Bringhi ito boy. Saan dito? Hulaan mo ko Jepoy, saan dito? Ito wala laman. Ito. Mali. Hindi, dito. Balang ko ito. Yan. Meron din. Doon. Mga kabeli. Yun. Kung sisiksan na lang. Yun. Doon pala.
Mga beli, gagawa na tayo ng sisig. So, itong sisig natin, wala siyang mayonnaise. So, ito yung timpla ko mga beli. So, sarap to. So, ito yung inihaw nila kaninang batok ng So, baba ng baboy na merong kasamang tenga. Okay, lagay na natin ng sibuyas. White onion ang gamit natin mga beli. Ito yung atay ng baboy. So, inihaw din po yan mga beli. Kalamansi, 10 piraso lang. Kalamansi juice. Konti chili finger para may konting angang. Black pepper. So mga beli, rock salt. Nor seasoning. Okay mga beli, may mix lang natin to. So eto na yun mga beli. Ngayon kung gusto nyo may konting sili siya, sige, lagyan natin ng konti para mangang po siya. Dam dyan ang kutsara, dam. So yung mga beli, titikman namin ni Adam. So sisig ka bang pa mga beli? Ayan. Harap. Mga beli, kulang sa asim. Pero yung pait ng konti nung dahil nag-grill po siya talaga, yun, lasang-lasa po. Okay, magdadagdag tayo ng mga ilang pirasong kalamansi mga beli. So mga beli, okay na. So plating na tayo. So yan, tutok mo cameraman. Ito pa din. So lagyan lang natin ng garnish. So hindi naman nakasama mga beli. Pwede nilang piliin kung saan nila sila gustong kumuha. So mga beli, okay na yung ating sisig. So sisig ano to? Bulacan, Kapampangan. Sisig Angeles. So nasa Angeles tayo mga beli. Okay. So mga belly, tapos na tayo magluto. So hintayin lang natin silang kumain. Yung lechon belly, okay na rin. So sa bahay kasi linuto ko na yon. Dito papalutungin na lang namin. Nasa na? Nandun na. Napag-iwanan tayo ng lechon belly. Ah, Jeffoy. Sisig.
Hello po. Hello po. Tara, let's go. Let's go. So, Beli, nandito yung napakagandang nanay na may birthday, si Ma'am Lorna. Ma'am! Hindi po ako nag-birthday ngayon, yung anak ko. Ayun, anak nyo, napakagandang nanay nung... Happy 21 birthdays, anak ko. Ayan. Yan, si Jay. nung birthday mo, napanood mo na. Ah, yes, yes, Ang laki yes. ng views natin doon, mabot na 200,000. I know, right? Ay, Lord. Diba? Thank you, Lord. So, mga kabeli, siya yung... Nung nandito tayo, siya na may birthday. Ngayon si Jake, yung anak niyang lalaki. Yan. Thank you. Happy birthday, Jake. Ayan. Mga kabeli, 2 times na tayo dito sa bahay na... Ano? Marapalas yung bahay. Lahat, syempre. Picture tayo. Hoy! Nyo! Ha? Nyo, kaya mo pa kasi bigay kaya. Call ko naman ba? Pwede? Asa ko na lang? Asa ko na lang? Call yan. Mamaya ko na. Start na tayo. Mag-shop na lang din. Take salma na ang ganda. Iniisip ko ito, pagbalot ko kanina nga ako, baka Mag-say hello. Hi, happy birthday, Jay. Hi, happy birthday. Hindi, magbalik na. Magbalik na. Happy birthday! Yes. The caterer niya. He's a vlogger. Ayan, yung ano pa lang. Kuya, ito. Sos po. Paano? Wala na. Okay, thank you. Parehas tayo. Sorry, last time. Oo, di na last time. Nalawag strike siya ako. Nabukasan ko. Sos, December. Opo, ma'am.
Pabeli po. Balita ko masarap na luto Opo. matikman nga yan. Sige po, kain na po. Ayakin na. Wow! Hello, ma'am. Ate, kain na. Ate, kain. Sige, kukuha na ako. Saan ka na? Ang sarap-sarap naman. Gusto mo ng skin? O skin? Okay lang. Okay lang. Kaya subscribe kayo sa akin. Sige. Ay, Kabeli. Ilan na ba yung subscribers niyo? Konti pa lang para makita niya. Dadagdagan namin. Thank you. Ikaw kayo nanay. Kasi matanda na si Lola, hindi makakay. Dapat mo, ikaw. Nag-explain ko. Thank you. Patingin ko sa asawa yung yes, teacher. Nakakit lang, ma'am. Actually, ito ba nakakita niya? Saan pwede mo ma-recommend ito? Kasi ito, sili lang. Yung sa starter gawa niya. Which one you like? You want the skin? Oh, you're lucky. Okay. Balik ako ako. Ano ito? Tama po. Ito, lagyan mo ako. Pareho. Liwala. Little ganito. Ito, kumakain si Jeff niya. Hindi ko na Subscribe po kayo dito. Subscribe. Subscribe and like. Ay! Tingin charge kayo soft drinks? Tingin charge. Tingin charge kayo soft drinks. Pwede kumain eh. Kagdili. At wala kaya na maluto tayo. Kaya nagkuya Kaya maluto tayo yata yung soft drinks. Yan, Chuata, kaya ng kunya ko, sir. Isa kaya. Sige pa. Coke, Sprite. Panta daw. Coke, Sprite. Pwede na. Tugtog. Ay, sorry. Ali, balaksa mo. Kaya.
Happy birthday, Jay! Thank you. Okay lang. Tulungan mo na si ano mo. Para makapit. Opo, opo. Birthday ko niya. Happy birthday again, Jay! Happy birthday, Jay! Narito kailangan ko yun. Kaya. Love. Ano itong kahit hindi saraya. Dapat hindi. Ano? Mag-greet ka muna. 21 birthday ng anak ko eh. Happy birthday sa anak ko. Jake. Jake? Yeah, Jake. Happy birthday, Jake! Quiet days. Happy birthday, Jake Darton. Jake Darton. Okay si Wings. Ay, sarap yan. Alam mo yan. Try ko lang muna kasi nag-try ko baka... Wala naman ganyan talaga. Try ko lang dito. Ang matabing pansin. Medyo very good. Dito. Hindi siya nang mulat? Robinson. I'm getting this to my brother first. Papakuwada ko dito. Tatabi lang muna. Dito papakuwada ako. Ito na? Tapos kuha na po. Pag-greet naman si Jake. Hi, Dick. Happy birthday. Wish you good health. You're doing good in school. Ciao. Mama, tip yo. Wala na. May sauce itong ano. Apa ito? Apa? Ronaldo, di ba? Mo, ali pa market ni. Ay, yata. Nyo. Oh, Jollibee, chow kita na mo. Ay, wag, wag. Sa Bringy. Bringy, like paella. Is it curry or not? No. Siya turmeric powder.
Roast beef. That looks good. Hi, sorry. Yeah. Spicy chicken, sir. Yeah. But Like- is it all wings? Yeah. Okay. Yeah, I mean, Thank you. how about this one? Yeah. Pancit Leon. And some salmon, please. Yes. Hi, you could baboy also. Thank you. Guys, check muna nila. Kasalad, hindi pa annual nyo. Kasalad. Wah, yeah. Wah, ano nila kaya, mag-gita rin na niya. Opo. Wah. Wah, panagal kaya. Wah. Kaya kaya. Sige, magkain na ako. Kumain ako. Happy birthday. Ikaw mo na lang. Pagkatagulog. Try mo na ako. Para ako magpalag sa ako. Try ko di ko mamamitigas yung kalabda sa namin. Happy birthday, Jay! God bless! Good health! Ano po? Happy birthday, Jake. You 21-year-old. Ano po? Hello po. Roast beef. Kaya tapagyan mo dito. Ano yung Ay, hindi. Roast beef yan pa yan eh. Nine mo boss. Dada. Kuha na ako eh. VIP na pala rin dito. Hindi tayo in-invite na. Kung maglako face mask ko nga duwa. Gab, salmon, no? Yeah, ada pala yung nasi salmon. Pang ano? Ano, sige. Ano rin yan?
Ayaw po. Opo. Kaya po lechon. I think that's okay with it. We're just gonna. I know. Sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Cheers! Where's the whip? So yun, mga Belly, magpapaalam na kami sa may birthday sa kay Ate Norna. Yan. Hello po. Okay, tama. Hello po. They will end the vlog, so you have to say Hello or goodbye? goodbye. Hello, goodbye. Say happy birthday to Jake. Happy birthday, Jake. Yan. Say subscribe to Cabelli. Sorry, subscribe to what? Subscribe. Subscribe to... Oh, subscribe to Cabelli. Yeah, thank you. Yeah. Youngest son to Opo. James. Say happy birthday. Happy birthday. Hey, Jake. Happy birthday, kuya. Lakasan mo. Happy yan eh. Sabi kami, Jake. So, mga Belly, nandito na si Jake. So, babatiin na natin dahil pauwi na tayo. Jake, happy birthday again. Thank you. Yan. Yan, thank you. Tojoy. Mayor. Yo, Tojoy. Tojoy. Yan, happy birthday, Jake. One time, happy birthday, Jake. Thank you. Boss, muna namin. Okay, thank you po. Mga Belly, una na tayo. Ayan. Yan, say happy birthday, Jake. Thank you. Thank you po. Ate, muna na kami. Thank you. Ingat po. Apo. Nay, una na po kami. Apo, tita. Okay mga Belly, uwi na tayo. So tatapusin na natin yung vlog natin ngayon. Ingat na lahat. God bless all. Thank you. Michael, what up? Thank you po. Happy birthday. Andun pala si Jampol, oh.